Ayun. So good evening guys. Ngayon po ay Wednesday at uh, last day of trading po natin for the week. Ayan, meron namang mga pumitik sa ngayon, pero mahina pa rin talaga yung market natin kasi makita mo, meron ulit tayong additional na net foreign selling dito sa market natin. So meron tayong uh, negative 310.52 million, pero nag-steady naman yung ano yung index natin dito sa 6903.53. So meron siya konting gain 0.08. 5%. Ayan. So kung mapapansin mo rin, yung mga trending stocks natin is uh, yun din yung trending stocks natin kapon. Meron lang nandagdag dagdag dito si Plus at uh, saka si Creek natin. Pero the rest, Aba Converge, DMC sa saka dito, yan din yung madalas natin pag-usapan na stocks from the past few tradings natin. Ayan. So understandable naman na wala nang iba masyadong pipitik pa na stocks natin kasi nga Uh, magbabakasyon na, di ba? So, nagbakasyon na rin yung mga traders po dito sa market natin. So, enjoy po yung ating uh, long holy week. Ayan, holidays dito sa PSE market natin. Ayan. So, anyway, based dito sa galaw natin, yung iba maganda. So, si Aba, So, nag siya ng 10.32%. So, maganda yung pinitik niya for today. At then, napapansin natin, uh, meron siyang ano eh, 37.93 million at foreign buy. So, merong, merong namimili kay Aba natin. Ayan. So, ito na ba yung namimili dati kay ano, SPDC natin. So, sumasalo siya and then, nag-breakout nga po yung candle natin bago mag-end of the day. Kasi most, most of time of the day, nasa ano lang siya, 5%, 5% 6% na gain. And then nagulat nga din ako. Pag, uh, ng closing natin is uh, medyo marangkada si Ama. Okay? So, tingnan natin kung merong uh, bagong ano dyan, uh, catalyst for the coming few days. Converge. Ayan. So, Mukhang ito na, ito na, ito na yata yung confirm na reversal ulit po ni Converge natin kasi meron siya ulit 73.37 million net foreign buy and then unti-unti umakit pa rin yung price. So meron siyang gain na 2.68% for today's trading natin. So ilang araw ng berde itong si Converge. Tapos si Crete, ah uh, okay, ang pinaka-news natin kay Crete, so negative 0.71% kung naman siya. And then meron siyang 641.83K 83K na net foreign buy dito sa market. Pero ang pinaka-main news natin sa kanya, bibili pala ng shares si ano si SM Investments. So SMIC, dito kay Crit natin. So meron siyang uh, nilabas na disclosure kanina. Tapos si DMC, kakantay natin ng dividend sa kanya. Wala namang dumating na dividend. Ayan. So nagbakasyon muna yung mga traders natin. Pipitigin na lang siguro siya uh, by next week kung meron nga siyang ma-announce na dividend. Kasi marami, marami, nga po yung nag-anticipate na merong ibibigay ito na dividendo kasi nauna na si SEC naman natin. Tapos si dito, di ba, nag-absorge kahapon, may partnership yata last time si Dito at saka si Converge. So si Dito natin, negative 0.44%. So himala, hindi siya nag-drop ng price niya kasi last day of trading natin. Tapos uh, wala naman tayong makita ng catalyst kahapon nung nag-up siya ng more than 8%. So meron siyang negative 41.72k net foreign sell. And then? si plus price lang naman eh ATN plus gu gumalaw ng konti yung pr price so si plus nilagay natin dito meron siyang 1.45% na glaw, pero net foreign sale siya ng 12.92 million Ayan, so meron meron lumalabas dito kay plus natin pero di ba nag-upsurge siya ng 600% yata yung pinaka earnings niya uh, for the end of the year so uh, meron maraming optimistic dito kay last natin. Ayan. So, disclaimer guys, ulit sa mga bago dito sa channel natin, as usual, please don't forget to read po yung ating disclaimer, yung ating video is for education purposes lang po yan. Huwag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold ng uh, stocks. And, um, due diligence na lang po kung ano stocks yung gusto mong bilhin naman. Okay? So, meron po kasing risk na involved dito sa uh, trading sa market. And then, Siyempre, maaba yung bakasyon. So bukod sa magbibilay-milay tayo sa uh, haba ng holidays natin, pwede rin naman mag-aral ulit tayo dito sa PSE Market. Ayan. Yeah. So subscribe ka na lang para makita mo po dito yung mga videos natin, learnings natin. And uh, by next week na siguro yung ano yung example natin kay uh, Paymaya kasi pwede na raw i-try. So ito, try ko muna siya by uh, early next week. Okay? So, or kung sa join ka dito sa trading group, kung gusto mo ng guide dito sa PSE Stock Market Trading. And so sa mga nanonood sa last day of trading natin, salamat po. Check na lang po yung daily uploaded videos natin, trading stocks, company reviews, uh, mga sample trades natin. And aral ka na lang kung ano yung setups na mga examples natin. Uh, basic indicators, mga technical analysis, uh, risk management, plus yung ating PSE Stock Market Studies month. And then? dito sa ating crypto ko to. So ano ba nangyari ka po? Hindi ko napansin yung galaw ni crypto. So follow mo na lang po ako dito sa Palabay Trader crypto ko to para sa mga play to games naman natin yan. Tapos sa uh, social media dito sa Facebook account, follow mo na lang po ako para updated sa, sa mga posts or dito sa Facebook page naman natin. Ayan. Click mo lang yung ano, like button natin dyan. Ayan. So sa mga articles, um, uh, sa local market dito sa US at saka dito sa Cryptos money earners, yung mga side hustles natin. Ayan, so double check mo na po yan. Potential na passive income in the future. Pinamahan talaga yung mga website, yung mga AI website na ginawa natin. Ayan, so stricto si, ano, si Google kasi. So based dito sa, dito mo tayo sa Twitter, sa summary, dito sa bandong baba, ay si to yung balita niya na merong mag-invest nga po sa kanya. So, based dito, ayan. So, anyway, wala na yata akong mabilang na net foreign buy dito sa market natin. So, another net foreign sell na 310.51 million. Expected naman na mahina talaga yung market. During this time, so ang tinamaan is uh, yung ating services sector, negative 0.76. Pero panalo si Industrial, nagbong, ah, si Finance, nag-bounce si uh, Banco de Oro, di ba? Nag-up uh, nag yung indices nila ng 1.0% naman. Okay? So not so good yung foreign buy. Hopefully bumalik sila by next week. So balik tayo dito sa mga balita. ah uh, nickel, oversold na. So ako daw sabi ni ano, ah uh, DA market natin. Ayan, so ito po yung ano, big news para kay uh, Crete. Si CHP kaya wala pa rin tayong balita eh kung anong mangyari sa kanya. So SM Investments has added real estate in their investment space with a deal to buy close, laki din ah, 29% of renewable energy city core secret natin. So tama-tama sa IPO ni CREC, di ba? For about 5 billion peso. Ayan. So punta din sa Green Energy si ano, si SM uh, naman natin. Ayan. Good 'yan para sa kanya. So GGS, okay. So okay naman daw yung earnings natin kasi so, yung price natin hindi umakit ba? Parang may gap up kanina. Ayan. So hindi ko na napansin yung closing niya. Costco has acquired 60%. Ayan. So baka catalyst 'to next week. Uh, 60% of Katwiran Hydropower Corporation at uh, 1.5 pesos. Ayan. So may pinurchase siya. Tapos trading holiday reminder. Ayan. So bukas pa kapag trade kayo. So tayo muna tayo. March 28 to 29. Holy Thursday at saka Holy Friday naman. Okay. So create. Okay. Si SM. Costco. Uh, foreign funds bought. China Bank. SEC. Monday Aba. Uh, AGI, DMC, MEG, Robinson, TEL, Converge, Pure Gold, at saka si uh, SSI. So, sino ba yung mga binenta? Uh, BDO, BPI, Security Bank, ASN, CNPF, DNL, CIC, IMI, grabe si IMI yung drop niya, AC, Aboites, Ali A. Rich, Phil Rich, M. Rich, Globe, Cebu, at saka si ICT. Ito yung closing na natin kanina uh, SM. So, yun na yun. Jollibee to acquire 10% of beverage maker Botrista for $28 million. And so, nag-expand pa rin. So, yun o. Ano? Jollibee natin. Uh, SM, it acquired. Uh, ah, okay. Tapos na. 28.79%. So, ang bili niya is 2.65 pesos per share. Ano ba yung, ano ba yung price ni ano ngayon? Secret si natin. So, GGS, okay daw yung income pero ayaw market. Um, Uh, Aboytest power, uh, okay ba yung earnings niya? Okay naman no. 4.52 versus 3.74. So okay naman yung earnings niya na ni, ano, ni Aboytest Power. Si Aboytest Equity Ventures uh down siya 5.2% sa earnings. AC, uh, insider recently bought 40 million worth of stock March 18 around 21k shares on market at 666. Tama ba yung price niya? Ano ba yung price niya ngayon? Oh, okay, so dito siya bumili sa support area. Kaya kailan na nag-drop yung price ni ano AC natin. Okay, so up 216% pala si GGS. Oh, pero uh, yung price action natin, uh, hindi gumagalaw. Si Meg, kawawa din to. better din. Globe, close 64% of 71 billion tower sale. Keeper, ano uh, ba meron kay Keeper? Nakita ko saan eh. Nag-umakit uh, yung price niya. Okay, so sino pa? Mer, ah uh, yung hindi, hindi natin nabasa. Papiawan na lang natin yung iba. So, PLC tender offer, okay na yan. Ayan. So, yung US, parang okay yung closing nila kagabi naman. Ayan guys, so patalas na sulit. By April 2 na lang. Ayan, yung mga gusto po sumali sa trading group natin. Open po yung ating uh, Patreon channel kung gusto mo ng guide sa trading sa Philippine uh, market trading. Ayan, so investing. Sali ka lang po dyan kung gusto mo ng guide. Okay? So open po yan yung start kasi ng cycle is uh, second day of the month. So April 2 yung ano, next na opening niya na maganda. Ayan. So balik, uh, punta tayo dito sa chart. Okay, so buti naman pinagbigyan tayo na ano, at least kahit pa paano good vibes over the long vacation yung ating market. So nag-steady tayo dito. Uh, Nag-up siya 0.08. Pero... Ayan, so hanggat hindi siguro bumabalik to baka ito na yung peak natin uh, for the short term. Sabi pa naman ng ano si Financial for the year pa naman. So more the uh, abot tayo ng ano 8k. Ayan. So 310 million net foreign sell. So mukhang mahirapan tayo basagin to kung hindi bumalik yung uh, 4 billion na lumabas. So nakalabas na lahat yan eh yung 4 billion kasi yung pinasok nag nagbounce siya ng konti sa net foreign buy pero lumabas din siya. Okay? So anyway, baka sumuna tayo. So next week natin na makita kung broken trend nga ba talaga or sideways. Maganda pag sideways lang kasi ibig sabihin mayroong mga small caps na pwedeng uh, o or ipitik pa yung galaw ng ating mga stocks. Okay? So based dito sa galaw, yung RSI is mahina pa rin kasi hindi naman masyadong gumalaw yung uh, index natin. So MACD formation is medyo mahina din po siya. Okay? So winners, BDO uh, 2.35% uh, Converge 2.68 Monde Hato si Monde 1.68 uh, AC 1.59 AP 1.43 and JT Cap 2.03 yung mga nag-drop uh, DMC so kung hindi siguro nag-drop si DMC kahit pa paano maganda yung index minus 6.89% so nagtakbuhan bigla eh. so na na hype yata doon sa dividends ni ano SEC ayan the rest is uh, medyo sideways lang yung galawan So dito sa winners si parang Jerry. At ano ba nangyari si mga kandila nito? 1 million din oh. meron din bumili sa kanya. Kailang e nakakatakot uh, na may mga kandila natin. Ayan, so si ano, may volume din si Apollo ah, 1 million yung ano, sumalo sa kanya. Si Aba, yan, may may volume siya kasi 69 million yung ano, pumasok sa kanya. Uh, APBI meron ba volume to? Wala, 100k lang siya. Pero pumipitik yung ano, yung price niya. So, 8%. Upson, 6%. PHR, ayun, ah, nabaw si PHR, 4%. Ah, nakakatusok na mata. Balay, 4%. Ayan, nag-bounce na siya. Pero walang, walang volume. Ayan. So, sino pa ba? Converge. Si Prut, oh. Nabingyari dito kay Fruit? Ayan. Nalaglag yung Fruit natin. EI. Buhay kaya to si EI. May, may pondo na daw sa mga ano eh. Sub, subway yata yun. O mga daan sa Manila. JT Cup, uh, 2% si Lotto, nag-up siya 2%. So, sa losers naman natin, DMC, DMC. Ayan. So, DMC ang humatak na market uh, kasi 6%. Red Sea, 4%. Inex, 3%. May volume ba ito? Wala, no? Si Now, 3%. Si Bell, anong mangyari kay Bell? Ayun, nangulong na si parang Bell, puro Red. Um negative 2%. No? Shell. Ito si Shell, okay yata yung earnings na ito eh. Pero drop pa rin. 1.8. Si Green nag-drop. Si Annie kaya. Hindi ko nakita si parang Annie. Nagsasabay eh. itong si Green at saka si Annie minsan naman. Okay. So based sa uh, ng market natin is yun nga. So good vibes pa rin kasi kahit pa nag-green nag, nag uh, green, kaya lang syempre anticipated pullbacks dahil 310 million net foreign sell pa rin tayo. Okay? So, US market, medyo maganda. Kaya lang, hindi natin, hindi natin na uh, ma-appreciate yan kasi bakasyon. Nasdaq, 0.4%. Dow Future, 0.38%. Nag-drop pala sila kapon. S&P is 0.4%. European markets, pabalik. Uh, mukhang maganda yung closing ng... Yung US market, yung closing na red, ay, yung red nila, kapon ito, uh, sa closing. So, nagkaroon siya ng drop. Pero mukhang babawi naman siya. Ha? uh, berde. Dito sa Sabah ng Asia, majority uh, half half din, no? Uh, mas marami mas marami mo mas marami yung bumagsak kasi malalaki oh, 1%, 1%, 2.4 Uh, 0.7 ayan. So mayroong mga drop Crypto Kada tayo dito sa crypto Mayroong bang magandang balita sa crypto Ayun, 70k pa rin si Bitcoin Pero okay na yan, mataas na yan 70k uh, pullback ngayon. So Ethereum 3.5k, BNB 578. So may 3 months na lang tayo kay Binance ulit. So may pull ulit na 3 months uh, bago magsara sa ibang block na daw sa ano sa internet sa Pilipinas yan ano si Binance. Ayan. So laglag lag, lahat pala dito ngayon, no. Ayan, puro laglag, mapula lahat oh, 4%, 3%. Ayan. O oh, baka shorting sure, ang labanan ngayon. Uh, dito sa cryptos naman natin. Okay? So balik tayo dito sa chart. And then pag-usapan natin yung trending stocks. Ano ba meron kay Aba? So nagano siya. Oh. Maganda yung ano niya eh, yung yung balik ng foreigners. So yung volume niya, kung titingnan mo yung laki ng volume, 69 million niyan, di ba? So yung mga spike na 'yan, mga spike na 'yan. Parang kasi laki niya yung mga lumbas dito last time na spike. Ayan, so medyo bias tayo dito sa review kasi meron may tayong hawak na abay. So 37.93 million. So napansin din natin 'yan na ilang araw na siyang uh, net foreign buy. Pinitik ba 'to sa close? Maka sa close lang 'to. Pinitik na Ah, oh, pinitik siya ng konti sa closing. Pero umakyat na nga siya nag 5% siya, 6% nung sa regular na trading natin. So nag-breakout tayo. Okay, breakout dito. Tapos, uh, nag-breakout din dito. Oh, yung candle dito, na-breakout din niya. So, ang next na resistance is dito, 1.51. So, may bago na siyang trading channel kasi nga, nag siya sa sa trend. Say, so, last time, ito yung trend niya. Ayan, nag-breakout din yung candle natin. So, pwedeng dito sa 1.4 or dito sa 1.51 yung pinaka-resistance. So maganda yung galaw ni ano, di ba? So halos pabalik na yung price action ni ano ni Ava natin. Pero syempre, pipi na tayo ng konti. Kanina, so hindi naman natin akalain na pagdating ng close is pipitigin pa yung galaw nitong si Ava natin. Ayan. So congrats sa mga kasama natin na holders dito kay Ava. Tingnan natin next week. So ang ganda kasi ng ano eh, ng ano niya eh. Kasi kung ito, uh, maraming nalaglag talaga dito, maraming umalis. So, maganda yung parang gap, parang gap ang effect niya. Ayan. So, anyway, tignan na lang natin by next week. Okay? So, optimistic tayo kasi meron tayong hawak na aba. Tignan natin next week. Catalyst wise, ano ba itong nabasa ko sa kanya? March 25 pa to eh. Eh, 27 na ngayon. Wala naman ako makita. Mabasa na andito eh. Nagkaroon lang sila ng board of meeting. So, yung mga directors, para magdadagdag wala naman ako nakita na bagong project si ano si Aba natin. Ay. So baka may alam po kayo, post niyo na po diyan sa comment section ng uh, YouTube natin kasi from the past few days tignan natin yung ano nitong si Aba. Medyo bias yung review ko dito kasi may hawak nga po tayo na Aba. Tignan natin lang yung ano Net Foreign Buy ko meron siya. Si 3 days uh, binibilang ko siya 3 days na yung ano niya, Net Foreign Buy wala ba ah, three days three days na siya na ano ah, uh, meron siyang net for meron na rin pala siya dati oh hindi lang masyadong pansinin kasi maliliit lang okay tignan natin hopefully uh, tama yung isa speculation natin sa kanya na meron siya maganda yung papakita by next week next converge ayan so eto medyo mas obvious din si ano converge ah, uh, balikan ko din to kasi meron din siyang ano eh may mga ilang araw na rin siya na ano eh net foreign buy. Saan na si Converge? Ayan. So, tatlong araw. Ay, nagbago na ba? Parang hindi nagbago yung chart natin. Ha? So, refresh natin yan. So, dito muna tayo. Okay. So, on the way siya para basagin o tingnan natin kung kaya niya basagin. 10.28 na resistance kasi nag-up siya ulit. 2.68 and then meron siyang 73.57 million net foreign buy. So ang ganda ng galaw niya no kasi ang laki ng ano eh, laki ng drop and then ang laki ng swing ng price natin sa kanya 16% na rin, okay? So hopefully yan na yon kasi mag-invest siya ng ano eh, subsea cable. Tapos okay naman yung earnings niya. So good catalyst para sa ano matuloy yung breakout natin uh, dito kay ano kay uh, converge natin. Okay? So tingnan natin next week. So mag mag, mag ulit na basagin yung ano yung heaviest na resistance niya dito sa ng taas. Pag nauntog tayo, di balik tayo sa balik tayo sa swing niya kung uh, wala nang net foreign buy na kasunod. Pero pag siguro maraming bumili na bumili sa kanya na foreigners, good catalyst para mag-breakout siya dito sa candle natin na to. Okay? So good good vibes tayo dito kay Converge. Ano ba tong catalyst na to? Ah, sa kay Crete pala tong ano, isa. Ayan. So next si Crete ano ba meron dito? So, mag-invest sa kanya, oh, bumili sa kanya si SM at panalo siya. 2.65 yung ano eh. So, yun yung ilalagay natin yung support. O oh, malayo pala. 2.65. Kasi yan yung buy price niya ano eh. SM. Ayan. Dito pala siya bumili. So, tama-tama siguro. Baka dito yon Nagkaroon siya ng breakout. So, based dito sa disclosure. So, CityCore renewable raises 5 billion from sale of British shares to uh, SM Investments. Ayan. So ang price niya is yun nga 2.65. Ayan, 2.65 pesos per share. Yan po yung bili ni uh, SM dito sa shares. Ayan. So good, may nag-invest kaya no. Kay natin kaya pala nag, nag ano, siya oh. trend na maganda. So ngayon palang panalo na si SM. Kasi layo na lang ano price, ilang percent na yan. O oh, 5% up na rin siya. Eh kung ilang billion 'yon, di ba? So, laki nun. 641K, net foreign buy, konti. Pero drop siya, negative 0.71%. So, nagsiswing ng ano, wild yung ano, price action ni Crete. So, good sa kanya in the long term kasi meron tayong investor. Next. DMC. Ito siguro nag nagtakbuhan na kasi walang lumabas na. eh. Wala. Marami yata na anticipate talaga na ano, may, may lalabas na dividendo pagdating ng ano ng uh, ayan bago siguro magbakasyon pero nauna yung bakasyon and then wala tayong announcement. So lagay muna natin uh, resistance 12.2 and then kinain din natin yung gains natin sa kanya. Uh, nag siya ngayon 6.89. So yan na lang muna support o oh, hindi pa masyadong, hindi pa natin matukoy kasi nga long red candle siya. So 6.89% and then 19.44 million net foreign buy. Meron naman siguro dividends so, oh, si SM. Si SCC, ano ba nangyari sa kanya? Uh, okay, hindi pa naman siya nag-drop ng malaki. So, eto kasi may announcement na pero itong CDMC wala pa rin naman. Ayan. So, tingnan natin, uh, next week baka ibalik din niya 'yan kasi maraming nag ano sa kanya. Eh. Maraming uh, nag-anticipate na magka siya ng ah uh, dividendo. Normally may nagsasabay naman si SM at saka si SCC. Okay? So, 'yun na lang muna. Uh, dito no news, no news po tayo kay dito ah. So nag-drop siya kanina, nag-retest sa uh, support dito sa MA20. So nag-drop siya negative 0.44 pero nag-bounce siya ng konti. Minus 41k net foreign sell. Tapos uh, okay. So pwede pa rin yan 2.39 na resistance. Wala tayo masyadong mabasa sa technical kasi isang long green candle pa lang naman siya. So wala wala tayong anticipation ng ano good news. And then lastly, si Plus. So, nag-up siya ng... Ito matindi, no? Puro green yung candle, eh. 1.45% uh, pero net sell. Negative 12.92 million. Net foreign sell. So, baka pinapricing na to. Kasi 1.8% din yung ano niya, eh. Dividends. Ayan. So, overbought. Na overbought si ano. Tagal niya dito sa ano. Overbought. Since uh, March... March 13, So may git sambon ng overbought si ano si plus. So ngayon hindi natin matukoy yung ano niya, yung galaw. So extended extended na lang siguro trend base uh, Fibonacci. Bakit Fibonacci yung na-click ko? Ito, trend base kasi may pagka parabolic yung ano nito. Nakalampas na rin siya, no? Hindi ko na siya mag-wait nang tama. Kasi sakto siya dito sa resistance. Ayan. so next week na lang abangan na lang natin. Uh, good vibes pa rin syempre kasi marami siyang buyers kaya lang kasi overextended na yung ano yung galaw. Taya, tapos sa uh, may nakita tayo na ano net foreign sell hopefully hindi yan ano uh, masundan by next week kasi parang nagtipic na yung ano yung galaw natin sa kanya. Okay? So yan na lang muna support kung gusto mo ng support is MA9. Ayan. So yan na lang po pinaka support line natin sa kanya. Ayan. So, balik tayo sa PSE. So, um, let's celebrate na lang po yung Holy Week natin at uh, pahinga na may ge para next week is ready na naman tayo dito sa market. So, may pahinga tayo na two days uh, dito sa PSE trading natin. Okay. So, yun na lang muna. Happy Holy Week po. So, Bago tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Join ka lang sa group. Crypto ko to, follow mo na lang Facebook account, Facebook page, Buday Gutik, Money Earners, Twitter, and yung ating Patreon sa so mga gusto po ng guide by April. So, pwede po kayong sumali sa trading group. Uh, open po yan anytime. So, yun lang. Marami salamat. Next week na lang po ulit.